chocolate collagen. Tatry natin to guys. Ito. Di ba dati berries na collagen ang nitry ko na okay naman siya sa akin. Ngayon may bagong product kami. Ito ay ang chocolate collagen. Ito. Try natin to guys. Excited ako i-try ito. Kasi, ayan siya. Glowing skin. Hair and scalp. Healthy nails. Gut health. Sa may mga acid reflux. Bones and joints. Tapos, strong vessels. Antioxidant and better sleep. Kailangan ko ito guys. Kailangan. Ayan ang itsura niya. Strong ito. Same pa din, ano niya, chocolate siya. Yan, ganyan ang itsura niya guys. So, sa isang ganito, ang dami niya ay 10. 10 by 21 grams. Okay, try natin ito